Nakakabembang ka naman. Oh. Kasi yung iba, kumpleto naman, pero nang bababae pa. Hindi porket sinasabi nga nila may kapansanan, may kakulangan sa body parts, stop na yung Oo, mundo mo. tama. Alam mo, dila pa naman eh. Ang sarap-sarap ng dila. Lang yan eh. Hindi naman yan yung masyadong pandiin eh. Ano ba Ang pandiin yung gitna, middle finger eh. Oh, tama yan. Oh, sa English yan daw si daddy finger yan, di ba? Daddy finger. Eh di stepdaddy finger, stepdaddy finger. Kasi stepdaddy lang. Sabi natin dito, huwag ka masyadong ma-depress kung may kulang sa katawan mo. Kasi yung iba, kumpleto naman, pero nang bababae pa. Kumpleto na nga't lahat, may asawa, may anak na. Maganda na yung buhay, tapos kukuha pa ng babae. Gusto pa na magulo. Kyaw. Kyaw. Andiyan ka pa, kyaw. Kyaw. Kulang ka lang sa physical parts ng body, pero kumpleto naman yung, nakakabembang ka naman. Oh. Ang sarap supsupin Ng dila. ng daliri. Ay! At di na sila nakapasok bukas. Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, i-like mo na ang video na ito. at mag-comment ka na rin sa Bisyo. Hit mo na rin ang notification bell. Para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic.